Pinaka pang malakasang discount na po to dito sa history ng aming. Kung kasya lang to sa akin, dang to parang galit lang na pabo, napaka-agresibo. Kulang na lang, habulin ka niya. Babasagin natin tong wall na to. Lalagyan natin dyan ng isa pang pintuan na parang ganyan para magiging 3 rooms na tayo. So stall 1, stall 2, and stall 3. Magkakaroon tayo ng election sale ngayong araw at susunod na araw. 2 araw po na magkakaroon ng malakasang sale dito sa tindahan namin. Lahat po ng nasa recent arrival wall namin, bibigay namin ng 30% off. Halimbawa, yung gustong-gusto nyong mga sapatos dito na medyo namamahalang pa kayo, ito na po yung napakalaking chance natin para mabili natin yung mga gusto natin. Halimbawa, ito $950. Napakaganda po ng antang sapatos na yan. Magiging na lang to, around 600. Yun, ito rin yung chance ng mga reseller na gustong ibenta ng mas mahal pa yung mga sapatos na nakukuha ninyo rito. Halimbawa, ito mga $950 yung makukuha dito, nasa 600 plus na lang, diba? Kasi 30% off eh. Pero ito yung mas malaki pa. Hindi pa natatapos yung pasabog natin. Yung lahat po ng mga nasa old stock namin dito sa first room, ito po ibibigay namin ng 40% off. Kita nyo yun? Almost 10% off na lang, kalahati na matatapyas sa presyo. Ito X-Step, napakaganda pa ng kalidad nito, $490 lang. So i-compute nyo kung magkano to ng 40% off. 40% off. Kasi nga mag-giveaway tayo doon sa panibagong announcement na naman, di ba? So kung nakikita nyo tong room na to, dadagdagan pa namin tong room 1, room 2, at magkakaroon tayo ng room 3. So babasagin natin tong wall na to. Lalagyan natin dyan ng isa pang pintuan na parang ganyan para magiging 3 rooms na tayo. So stall 1, stall 2, and stall 3. So yun, lalaki ang ating stock, lalaki ang inyong pilian, lalaki ang number ng sapatos na makikita nyo dito. Kaya ayun kung makikita nyo, ayun yung buong wall, ayun magkakaroon dyan ng pintuan. Tatanggalin natin yung 2 column na yan para makadaan tayo at magkakaroon tayo ng panibagong area na kung saan makakapili kayo ng mas napakarami at magandang sapatos. Inuulit ko po, malakasang sale tayo. Ito yung tinatawag nating election sale kasi di ba election eh. Yun yung parang vibe, yun yung parang nararamdaman natin araw-araw na may mga election chants, election jingle, araw-araw dumadaan sa barangay natin yun eh. Yun yung time ng ating sale. So yun, exciting times ahead. Kaya magbibigay po ako ng example. Ito, $950, Kyrie Irving. Ganda ng colorway nito. May pagka Lakers, 'di ba? Pero hindi Lakers si Kyrie. So kung $950 to, kung 30% off, nasa 700 o 600 plus, 'di ba? Ganun yung magiging presyuhan nito. Size 8.5 Kyrie. Tapos meron pa tayong mga peak. Ito yung isa sa mga pinakagusto ko dito. Ito. The Legend Begins. Yun, 1.1 po ito. Magiging na lang to, 700 plus. 700 plus. Napakaganda po ng kondisyon nitong sapatos na to. Kung kasya lang to sa akin, dang. Tapos yan, may mga high cut pa po tayo dyan sa taas, saka mga pang basketball. Nandito pa rin yung pink na foam posay. Ito parang galit lang na pabo, di ba? Napaka-agresibo ng sapatos na to, anta. Yun kulang na lang, habulin ka nyan. Di ba? Anta yan, anta. Yan napakaganda pa ng ilalim. 1.3, 9.5 ang size. Ito po, hindi po talaga siya ganyan. Actually, lumabas lang yung tang niya. Pero nasa loob po talaga yan. Tapos pag nagsintas ka sa labas ng ganyan, so okay na naman siya. So ganyan yung natural na itsura niya. Kaya ayan, 1.3 kung 30% off. Ito, nandito pa rin si Dwight Howard, 990, 700 na lang po yan sa 30% off. Ito po, chance po to para makabili kayo, para makahabol kayo. Same din sa mga resellers. Kung gusto nyo pong magtinda ng sapatos, bilhin nyo po dito ng mura, timingan nyo. So halimbawa, ito, napakaganda pa ng kondisyon nitong sapatos na to. Napakaganda pa nito. Bilhin nyo dito sa amin ng 1K, benta nyo ng 1.5, diba? Tulungan tayo. Kung gusto nyo pong itinda yung sapatos namin, wala pong problema. Ang saya po namin yan kung ganyan yung sitwasyon. So, abang-abang po kayo lagi ng mga sale namin para makapag-discount kayo. And yun,
new arrival po tayo sa Sabado. Ginawa naming Sabado yung new arrival namin kasi yung mga naka-off lang ng Sabado makakapunta anytime. Tapos yung mga estudyanteng walang pasok ng Sabado makakapunta rin. Makakahabol din at makakahawak din ng mga sapatos na bagong dating. Importante yun eh. Importante yung araw na yun kasi nandun yung mga bago. Saka yun po, pinaayos na yung kabila. Nilalagyan na natin yan ng mga ganitong rack. So dalawahan niya na, hindi siya ganito, na isahan lang. Pinili naming dalawahan para mas marami kaming mailagay. Gaya ng ganito. Dalawahan. So, 750 lang 10.5 na lining Usually 13. Grabe to. Sa 40% off. Magkano na lang to? Nasa 400 na lang ba? Compute nyo guys. Kasama yan sa 40% off. And napakarami pa rito. So halimbawa ito 550 na lang. O kung 40% off nasa 300 na lang yan, diba? Tapos ito, ganda ng Adidas na to. Isa to sa mga gustong bili ng mga pumupunta dito sa store pero hindi nila maisuot kasi 7.5 lang. Ang laki ng opportunity sa mga taong 7.5 lang ang pae kasi yun yung mga natitira dito eh. So ito, Kyrie size 10, 1, 2. Kaya ayan, marami pa po kasi pagpipilian ngayon dito. May mga pambabae pa rin kahit papano. May mga hika tayong Converse dyan. Medyo maliliit na kasi yung natira dyan pero baka may dumating po kami sa mga next upcoming weeks. Kaya yan, uulitin ko. Election sale po tayo. Election yung theme. Pinakapangmalakasang discount na po to dito sa history ng aming store. Ito po, 30% off. And doon naman po, 40% off. So yun, panalo tayong lahat. Pag marami kayong binili sa amin, masaya na kami nun. Kaya kita-kits po, kung may time kayo ngayong araw, habulin nyo kasi sa ganito klaseng sale, marami po ang mauuna sa inyo. So ayun, magbubukas po kami bukas ng 10 AM at magsasara naman kami ng 6 PM para yung mga lumalabas po ng 5 PM sa office, sa klase, makakahabol pa rin, di ba? Ayun na, habol po kayo bukas, ngayong araw, kita kayo sa store and kung may gusto po kayo, PM lang po kayo. Yung mga staff po namin dito, napakababait, napaka-caring at napaka-sweet. Tutulungan po kayo nila kung may gusto kayo dyan na sapatos, sabihin nyo lang, okay? Maraming salamat po sa oras na nanood kayo sa video na to. Kaya ayun, kikita-kits po tayo